Hello mga kasimbayan! Welcome to my educational channel for mathematics. At kung kayo'y naghahanap ng video na makakatulong sa inyo sa mga topics ng mathematics na nababasa na inyo sa inyong screen, well, nasa tamang video kayo. Pero bago ang lahat, pakiclick muna yung subscribe button sa baba ng video na. At kung hindi na itong nagawa, let me show you the mathematic process in 3, 2, 1. Let's go! Hello mga kasipnayan! We are now here sa ating first topic para sa video na to. So, ang ating first topic is representing a quadratic function na merong tatlong subtopics. Ang first one is yung table of values. Pangalawa is yung graph. And yung pangatlo naman, gamit ang equation. So, magpo-focus muna ngayon tayo sa table of values. So, as you can see, meron tayong dalawang examples dito na naka-table. From the word itself, table of values, naka-table na merong different values from x variable and kay y variable. So ngayon, paano nga ba natin malalaman na yung given natin ng mga table of values is under the quadratic function? So magpo-focus lang tayo dito sa ating mga y variable. So di muna natin papansinin yung mga x values. So, focus lang tayo dito kay y variable. So, anong gagawin natin ngayon kay y variable? Simply, kukunin lang natin yung second difference nila. Kapag yung second difference nila is pare-parehas, therefore, yung given na table of values is under ng quadratic function. But, kailangan yung mga numbers na yon ay hindi equal kay 0. So, paano nga ba natin makukuha yung first difference na yan at saka yung mga second difference nila? So, magpo-focus lang tayo. Sabi ko nga, magpo-focus lang tayo dito kay y variable. So, magsasolve tayo from right to left. Okay? So, dito tayo mag-i-start. Pupunta rito. So, si 8, ima-minus mo kay 5. So, 8 minus 5, we have positive 3. Very good. Now, si 5 naman, ima-minus mo kay 2, magiging positive 3 pa rin. Now, si 2, ima-minus mo kay negative 1, magiging, magiging positive 3 pa rin. Kasi, by the rule of integers, kapag merong magkadikit na dalawang negative sign, it will become positive. Kaya mangyayari is 2 plus 1, magiging 3. How about yung negative 1 naman, minus natin kay negative 4. Still, ang magiging sagot pa rin is positive 3. So, sa first difference pa lang, so as you can see, doon sa first difference pa lang natin, nakapag-create na tayo ng mga common numbers, which is 3. So, therefore, itong table of values na to is under siya ng linear equation. Kapag tinuloy kasi natin siya sa kanyang second difference, lahat yon magiging 0. 3 minus 3 equals to 0, 3 minus 3 equals to 0, and 3 minus 3 equals to 0. Once na naging 0 tong part na to, therefore, ang given natin na mga table of values is under ng quadratic? No. Under siya ng linear equation. Okay? So, dapat maging, pag 0 na yung part na to, ang tawag na doon is a linear equation or linear function. Okay? So, proceed na tayo sa ating second example. So, from right to left ulit tayo. So, 9 minus 4 magiging 5. So, magiging 4 minus 1, we have 3. 1 minus 0 magiging 1. Then 0 minus 1 is still negative 1. And 1 minus
4 magiging negative 3. So compare sa ating first example, nakakuha tayo ng magkakaibang first difference. So kapag ganito yung nangyari, means yung ating given na table of values, pwede siyang quadratic function or cubic function and so on and so forth. So once na naka-encounter kayo ng ganitong mga values, gagawin nyo lang, proceed sa second difference. So ito yung first difference ng ating second example. So 5 minus 3 magiging exactly 2. So 3 minus 1, we have 2. So 1 minus negative 1 is still 2. From the rule of integers, pag may magkadikit na negative, it will become positive. Kaya 1 plus 1 is 2. So meron din tayong ulit negative 1 minus negative 3, still magiging 2. So sa nakikita nyo ngayon, meron na tayong mga same values para sa second difference. Therefore, itong table of values na to is under siya ng quadratic function. While itong part naman na to is under siya ng linear function. So let us now proceed sa second subtopic na ating discussion, which is yung graph. Paano nga ba natin malalaman, using yung mga graphs na nakikita ninyo ngayon sa inyong screen, quadratic function or not? Simply, gagamitan lang natin sila ng vertical line test. Okay? Kapag ang vertical line test natin is nag-touch ng isang point lang sa ating graph, it means quadratic function siya. Pero, kapag yung vertical line test natin ay nag-touch ng more than one point sa ating graph, therefore, ang ating mga graph ay hindi under ni quadratic function. But bago ang lahat, let me ask you first itong tanong na ito. Ano nga ba ang tawag natin sa graph ng quadratic function? Now, kung ang iniisip ninyo ay parabola, therefore, tama yung inyong iniisip. So, let us now do yung vertical line test. So, paano nga ba mangyayari yung vertical line test? So, kahit saan mo ilagay, from the word itself, vertical, so vertical lang, bawal tayong gumawa ng horizontal. Kahit saan mo ilagay or illocate yung vertical line test mo sa graph, as long as isa lang yung na-touch niya na point, quadratic function pa rin siya. Pero kapag dalawa yung points na na-touch niya sa ating parabola, therefore, hindi siya under ng quadratic function. So, kung ito yung gagamitin natin, yung example number 1, itong graph na to, magdodrawing lang kayo kahit saan dyan. And let's assume na nag-agree tayo na dito natin lahat idodrawing yung vertical line test natin. So, ito yung vertical line test natin. And as you can see, isang point lang yung na-touch niya sa ating graph. Therefore, itong graph na to is under siya ng quadratic function. So, proceed na tayo sa ating second example ng graph. So, kahit saan nyo pwedeng illocate yung inyong vertical line test. So, let's try dito sa part na to. So, kapag nag-drawing ba ako ng vertical line test dito, so, ito yung ating vertical line test. Yan yung part na yan. So, kung nakikita ninyo, isang beses lang naman siya nag-touch sa ating graph. So, therefore, itong part na to is also a quadratic function. So, proceed tayo sa pangatlong graph. So, kahit saan pwede natin illocate yung ating vertical line test. As long as nagtatouch siya sa ating graph. So, itatry natin na dito natin illocate yung ating vertical line test. So, as you can see, hindi lang isa yung na-touch na point. Which is dalawang points. Ito yung unang point, ito yung pangalawa. Therefore,
itong graph na to, kahit na parabola siya, kahit U-shape pa siya, as long as nag-touch siya ng 2 points sa ating graph, tinatawag natin siya, or ina-under natin siya na not quadratic function. So for our last subtopic, we have yung equation. So paano nga ba natin malalaman na kung ang equation is under ng quadratic function? Simply, kailangan niya lang ma-follow yung formula pattern natin na f of x equals ax squared plus bx plus c. Wherein, yung a dapat hindi siya mag-equal sa 0. Kasi once na naging equal to ng 0, ang ating function na lang is a linear function. Magiging 0 kasi itong part na to, so ang highest degree na lang niya is 1, which is under siya ng linear function. Pero kung ang highest natin na degree or yung exponent is 2, therefore, tinatawag siya na quadratic function. So, ang mga example niyan, let's say, number 1, f of x equals x squared plus 1. Under siya na quadratic function. Number 2, f of x equals x squared plus 2x plus 4. Still, under pa rin siya ng quadratic function. As long as na yung highest exponent na nakikita ninyo is yung 2. Ma-under natin siya as a quadratic function. Pero, kung ang given naman natin is f of x equals x plus 3, under na siya ng linear function. Kasi nga ang highest exponent natin is 1. So we are now here sa ating second topic for this video. At ang ating second topic ay solving quadratic inequalities. So paano nga ba tayo makakapag-solve kapag meron na tayong mga quadratic inequalities? Anyway, ang pinagkaiba ng quadratic inequalities at saka yung quadratic equation is yung sign lang naman. Okay? Kapag quadratic equation, equal sign yun nandun. Kapag quadratic inequalities, meron po tayong greater than, less than, greater than and equal to, or yung less than or equal to. Okay? So we have 5 steps na need i-follow para makapag-solve ng quadratic inequalities. So first one, we need to transform yung ating given na quadratic inequality into a quadratic equation. Simply, i-change nyo lang yung inequality sign into an equal sign. Kaya nagkaroon tayo dito ng x squared minus x minus 6 equals 0. So kung nakikita ninyo yung greater than na sign, change lang natin into an equal sign. So for our step number 2, kunin lang naman natin yung mga solutions or roots nang na-obtain natin na quadratic equation sa step number 1. So paano natin makukuha yung mga solutions or roots na yun? Pwede tayong gumamit kahit na ano sa 4 na methods na alam ninyo. Yun ay yung extracting the square root, completing the square, factoring, or yung quadratic formula. So kung ano yung pinaka-comfortable na methods na alam ninyo, so dun kayo. Pero right now, since yung x squared minus x minus 6 equals 0, is pwede nating mahanap yung solution niya gamit yung factoring method. So factoring method yung gagamitin natin. So paano mangyayari yun? So for the step number 2, we have x minus 3 times x plus 2 equals 0. So by the FOIL method, check natin at babalik siya sa x squared minus x minus 6 equals 0. Then after nun, i-equate natin yung both binomials na meron tayo into a 0. So magkakaroon tayo dito ng x minus 3 equals 0 and x plus 2 equals 0. By the APE or addition property of equality. So yung mga numbers na nandito sa left side, matatransfer sa right side. So magkakaroon tayo ng x equal ng 3 and yung isang x naman is equal ng negative 2. Okay? So for the step number 3, magke-create lang tayo ng number line. So it's up to you kung hanggang saan yung limit ng number line ninyo. Hindi porket sa negative 4 lang ako nag-stop dito, it means yun na yung limit ng number line natin.
Yung number line, lagi siyang nag-extend into infinity. Depende kung ano yung sign. So, doesn't mean naman kung ano lang yung number na nakikita nyo ngayon sa screen niyo is yun na yung pinaka-limit ng number line. No. Kasi kapag in-extend natin papuntang right side, yung ating number line, papunta siya sa positive infinity. From positive 1 going to the positive infinity. And kung sa left side naman, pag in-extend mo, papunta yan ng negative infinity. Okay? So, dito ang part na to, yung middle one, illocate nyo yung middle, yung pinaka-middle ng inyong number line, and pangalanan nyo na 0. So, 1, 2, 3, 4. So, meron itong 1, 2, 3, and 4. So, positive numbers papunta rito. So, we have 1, 2, 3, and 4, and negative 1, negative 2, negative 3, negative 4. So, gagamitin natin ngayon yung mga nakuha nating solutions sa step number 2, which is yung positive 3 and negative 2. Okay? So, dito, ang pag-graph ng ating mga solutions, iumpisahan muna natin sa open circle. And mamaya, malalaman natin kung paano or anong nag-i-indicate kaya sinishade natin yung open circle na iyon. So, since positive 3, dito tayo, mag-create ng open circle. And negative 2, open circle din dito. Now, isishade nyo lang yung mga open circle na yan once, okay, ang given na inequality sign ay merong equal sign dito. Like yung greater than or equal to, and yung less than or equal to. Since ang given natin na inequality sign is greater than naman, so ililib lang natin siya or magre-remain lang siya as open circle. I-shade nyo lang yan kapag meron ng equal sa baba ng ating inequality sign. But since greater than lang siya, remain lang siya as an open circle. Okay? So next one. After nun, proceed na tayo sa step number 4. For the step number 4, kukuha lang tayo, So, kukuha lang tayo ng mga numbers sa kada portion. So, as you can see, itong number line natin, nahati na siya sa tatlong region. Yung first na region is yung part na to, papunta rito. And yung second na region is itong part na to, papunta rito. And yung last na region is papunta rito hanggang going to the positive infinity. Okay? So, from negative 3, kukuha tayo ng numbers na pasok sa portion na to. So, pwede natin kunin yung negative 3, negative 4, and papuntang negative infinity. Pero, right now, kukunin ko yung negative 6. Okay? Pasok naman yung negative 6 sa part na to. Kasi negative 3, negative 4, negative 5, and negative 6. Pasok siya sa portion na ito. How about this one naman, sa portion na to, second portion na to, sa region na to. So, pwede natin kunin dito yung 0 para mas mabilis tayo makapag-solve. And sa part na to, pwede natin kunin yung 5 para sa tong last region na to. Okay, sa pagkuha ng mga numbers, dapat lagi silang pasok sa kada region. Like this one, negative 6. So, negative 6 na to, pasok siya sa region na to. Yung 0, pasok sa region na to. And yung 5, pasok sa region na to. Any numbers, as long as pasok sa kada region, it's okay. So, after nating makakuha ng mga numbers kada portion, proceed na tayo sa solving. So, ang gagamitin natin dito is yung original na given na inequality, na quadratic inequality, which is this one. So, yung x squared minus x minus 6 greater than 0. And isa-substitute natin yung mga kinuha nating numbers. So, simulan natin sa negative 6. So, we have negative 6 raised to 2 minus negative 6 minus 6 greater than 0. So, we have negative 6 raised to 2, we have 36. So, according sa rule ng integer, pag may magkadikit na negative, magiging positive. Then, minus 6 greater than 0. So, 36 plus 6 minus 6, we have 36 pa din. And now, ang tanong, is 36 greater than 0? Very good. So, nasatisfy niya yung ating given na quadratic inequality. Therefore, itong negative 6 na to, since pasok siya sa portion na to, i-shade natin yung part na to, papunta doon sa negative infinity. So, next one, sa 0. So, 0 raised to 2 minus 0
minus 6 greater than 0. So yung 0 raised to 2, 0 pa rin. Minus mo sa 0, 0 pa rin. So ang magiging ano natin dito is negative 6 greater than 0. Now, ang tanong is negative 6 greater than 0. Again, is negative 6 greater than 0? So no. So ibig sabihin, itong portion na to, wherein yung 0, galing yung 0, hindi natin siya i-shade. Kasi hindi niya naman na-satisfy yung quadratic inequality natin. So proceed na tayo sa ating last number, which is yung 5. So we have 5 raised to 2 minus 5 minus 6 greater than 0. So 5 raised to 2 we have 25. Minus 5 minus 6 greater than 0. So 25 minus 5 minus 6 greater than 0. So i-simplify natin yung part na to. So 25 minus 5 we have 20 minus 6 we have 14 greater than 0. Now ang question is 14 greater than 0? Very good. Yes. So since yung 5 na-satisfy niya yung given natin na quadratic inequality, i-shade natin yung part na to. So after nun, since nakapag-shade na tayo, ibig sabihin ng mga shading dito, yun yung solutions na pasok sa ating quadratic inequalities. So kahit anong numbers na kunin nyo dito sa part na to, may mga naka-shade na yan, pasok siya sa part na to. Okay? Or masasatisfy niya yung quadratic inequalities natin. For the step number 5, so magke-create lang tayo ng solution set form or yung interval notation and yung representation in terms of x. Okay? So always yung tandaan, laging gagamitin natin is the parentheses. Lalo na kapag sa mga infinity. Kasi nga itong part na to, i-represent natin siya as interval notation since papunta siya doon, papuntang negative infinity. So meron tayo dito negative infinity. Then, yung negative 2 isama natin. Ang gagamitin natin dito is hindi yung bracket. Kasi it means ng bracket, yung number na yun pasok doon sa solution na yun. Or yung number na yun is nasatisfy niya yung part na to. Since yung negative 2 kasi, hindi niya naman masasatisfy itong ating given na quadratic inequality. Therefore, ang gagamitin lang natin is parentheses. Kapag bracket, pag bracket naman, dapat yung nakuha nating quadratic inequality is nasatisfy itong part na to. So kung gusto nyong i-try yung negative 2, you can solve it. Isa-substitute nyo lang siya sa part na to. And kapag nasatisfy, gagawin yung bracket to. Now kung hindi, gagawin yung parentheses. Then after nun, yung union na sign. Then, since yung 3, hindi siya included dahil pag sinubstitute natin yung 3 na to, hindi niya masasatisfy yung quadratic inequality. So, gagamitan ulit natin siya ng parentheses. And then, since itong part na to, sinade natin going to the positive infinity. So, magkakaroon tayo ng positive infinity. So, ito yung representation for the interval notation. So, how about naman kapag in terms of x? Pag in terms of x, is magsusulat lang kayo ng x dyan sa part na yan. Okay? So, since itong part na to, yung 3 going to the positive infinity, therefore, greater than 3. Okay? Greater than yan. Since itong negative 2 going to the negative infinity, so magkakaroon tayo dito ng less than ng negative 2. Kasi yung mga numbers na yon is less than kay negative 2. So, ito naman yung ating answer kapag in terms of x. Ito naman yung answer natin in terms of interval notation. So let us now proceed sa ating second example para sa solving quadratic inequalities, which is yung x squared plus 7x minus 8 less than or equal to 0. So again, we have 5 steps na gagamitin para makapag-solve ng given na quadratic inequality natin. For the step 1, ang gagawin lang natin, i-convert lang naman natin yung given na quadratic inequality into a quadratic equation. Kaya nangyari na yung x squared plus 7x
minus 8 equals ng 0. Simply, yung gagawin nyo lang naman for the step number 1 is papalitan nyo lang naman yung inequality sign. Kung ano yung inequality sign, change mo into a equal sign. That's for the step number 1. So, ang obtained equation natin for the step number 1, we have x squared plus 7x minus 8 equals 0. So, ang next na gagawin, we will find the solution or roots na na-obtain natin na quadratic equation for the step number 1. So again, sabi ko sa inyo, we have 4 methods na pwedeng magamit sa pag-solve ng roots or ng solution. First one, extracting the square root. Second one, the quadratic formula. Third one, the factoring method. Or yung completing the square. It's up to you kung ano yung comfortable na method na gusto nyong gamitin. Okay? So, since itong quadratic equation na to, applicable dito yung factoring method, pero ang gagamitin natin right now is a quadratic formula. Para makita nyo at malaman nyo na applicable talaga yung mga methods na meron tayo for the quadratic equation. Okay? So, ang first thing na gagawin natin for the step number 2 is you need to identify the value of A, B, and C. Kasi isa-substitute natin siya sa quadratic formula, which is yung negative b plus and minus the square root of b squared minus 4ac all over yung 2a. So, ano nga bang value ng a? Value ng b at value ng c. So, dito na tayo magbe-base sa ating obtained quadratic equation sa step number 1. So, for the value ng a, meron tayong 1. Value ng b, we have 7. And ang value ng c is negative 8. Don't forget yung negative sa pag-i-indicate ng value ng a, b, at saka ng c. Okay? And then, for the next thing, after natin ma-identify yung value ng a, b, and c, re-recall lang natin yung quadratic formula. So, ang quadratic formula, we have negative b plus and minus the square root of b squared minus 4ac all over ng 2a. Then, substitute lang natin yung mga values na meron tayo. So, negative b, which is negative 7 plus and minus square root siya ng b squared, which is 7 squared minus 4 times 1 times negative 8 over ng 2 times 1. Okay? So, i-evaluate lang muna natin yung pwedeng i-evaluate. So, copy lang natin yung negative 7 plus and minus yung square root ng 7 squared is 49. So, negative 4 times 1 times negative 8, we have positive 32 over ng 2 times 1 is 2. So, negative 7, copy ulit. So, plus and minus square root ng 49 plus 32, we have 81 over ng 2. Okay? So, after nun, i-evaluate natin yung 81 or kukunin natin yung perfect square factor ng 81 or yung perfect square number na nagre-represent kay 81. So, we have negative 7 plus and minus yung square root ng 81 is 9 over ng 2. Then, after na paghihiwalayin lang natin yung plus and minus na nandito. Okay? So, magkakaroon tayo dito ng negative 7 plus 9 over 2 and negative 7 minus 9 over 2. So, kailangan kasi natin makakuha ng dalawang solusyon para sa part na to. So, negative 7 plus 9. So, meron tayong exactly positive 2 divided by 2. Meron tayo dito sa part na to na positive 1. So, yung isa natin is positive 1. And negative 7 minus 9, we have negative 16 divided by 2, we have negative 8. Okay, since nakuha na natin yung value ng mga solutions, which is 1 at saka negative 8, magpo-proceed na tayo sa ating step number 3. So, pakiano lang natin to, pakitandaan yung value ng ating mga roots, which is 1 at saka negative 8. So, proceed sa step number 3. So, sa step number 3, mag-create lang tayo ng number line. So, mag-create tayo ng number line. Again, sabi ko nga sa inyo, depende sa inyo kung hanggang saan yung limit ng ating number line. Kung ang trip ninyo, negative 100, okay lang yon.
Kung negative, kung positive 1,000, okay lang yun. Okay? So, ang gitna nun is yung 0. So, we have 1, 2, 3, 4, 5, 6 para sa positive numbers. So, dito naman we have negative 1, negative 2, negative 3, negative 4, negative 5, negative 6, negative 7, and negative 8. So, extend lang natin ng konti para makita nyo mamaya yung solution. So, lagyan pa natin ng isa for the negative 9. Okay? Then, after nun, sabi ko sa inyo, tandaan nyo yung solutions na nakuha natin kasi ipa-plot natin or ilolocate natin yon sa ating number line. So, meron tayo kanina, x na positive 1. Sabi ko nga, open circle muna yung ilalagay ninyo. And then, mamaya na kayo mag-shade. Depende kung ano yung given na inequality sign. And we have negative 8 dito sa part na to. Okay? Now, kung i-shade ba or not, or i-remain natin as an open circle or i-shade natin na circle, depende yon sa given na inequality sign. Since, okay, yung inequality sign natin is yung less than or equal to, so we have idea na i-shade natin yung ating mga open circle. Shade natin lahat yun. So it means yung mga values na nakuha natin is or are included. And kapag naka-open circle naman, therefore yung mga values na nakuha natin or yung mga solutions na nakuha natin are not included. So mamaya, pag nag-build tayo ng notation or interval notation, bracket yung gagamitin natin. Okay? So meron na tayong mga tatlong regions na nakikita dito sa part na to. So, ito yung unang region, followed by this one, and follow tong part na to. So, itong part na to, papunta siya sa negative infinity. Then, itong part naman na to, nasa pagitan siya ng negative 8 at saka ng 1. Okay, kinukulong siya ng negative 8 and 1. And then, itong part naman na to, itong region na to, papunta siya sa positive infinity. Okay? So again, kukuha lang tayo ng mga numbers na pasok sa kada region. So para dito sa part na to, pwede na natin kunin yung negative 9. Since pasok naman siya dito sa region na to. And this one naman, pwede na natin kunin yung 0. Okay? Since pasok siya sa region na to. And dito, pwede natin kunin yung positive 3. So, meron na tayong tatlong numbers na nanggaling sa kada region. Then, after nun, isa-substitute lang natin sila, that's step number 4, sa ating original na quadratic inequality. So, ito yung quadratic inequality natin. So, i-rewrite ko lang dito. We have x squared plus 7x minus 8 less than or equal to 0. So, gagamitin lang natin yung mga values na to na nakuha natin sa ating number line. Then after nun, substitute na natin. So we have negative 9 raised to 2 plus 7 times negative 9 minus 8 less than or equal to 0. So negative 9, we have positive 81. So minus 9 times 7, we have negative 63. So minus po yan. Minus 8 less than or equal to 0. So we have 81 minus 63 minus 8, meron po tayong 10. Positive 10. So, ang magiging tanong is 10 less than or equal to 0? So, hindi po. So, i-cross out natin. Therefore, itong region na to ay hindi natin isi-shade. Since hindi naman niya na-satisfy yung ating given na quadratic inequality. Okay? Mag-shade lang tayo once na naging na-satisfy nung number na nakuha natin sa kada region. So, try natin yung 0. So, we have 0 raised to 2 plus 7 times 0 minus 8 less than or equal to 0. So, 0 raised to 2 is still 0. Plus natin yung 7 times 0 still 0. So, ang matitira na lang dito sa part na to is negative 8 less than or equal to 0. Ang magiging tanong is negative 8 less than or equal to 0. Yes naman, of course. So, ang gagawin natin, i-shade natin yung part na to, which is, dito nang galing yung 0 sa region na to.
Na-satisfy niya kasi yung ating quadratic inequality. Then after nun, gagamitin na natin yung 3 para sa region na to. So we have, lagyan ko na ng line. So we have 3 raised to 2 plus 7 times 3 minus 8 less than or equal sa 0. So we have 3 raised to 2, we have 9 plus 21 minus 8 greater than or equal sa 0. So 9 plus 21, we have 30 minus 8, we have positive 2 less than or equal sa 0. Now, ang magiging tanong is positive 22 less than or equal to 0. Since hindi natin i-shape yung part na to. So let us now proceed sa ating step number 5 sa pagbibuild ng interval notation and yung in terms of x, yung representation in terms of x. Okay, first one, let's build yung interval notation muna. Since naka-shade yung ating circle kanina, so gagamit na tayo dito ng bracket. So kapag hindi naka-shade yung ating mga circle or yung doon sa number line natin, ang gagamitin natin is parenthesis lang. Pero kapag naka-shade, ang gagamitin natin is bracket. So pwede nyo ring i-hint or pwede nyo ring gawing hint yung given na inequality sign natin. Okay? Kapag meron ng equal, pwede na nating sabihin na talagang ang gagamitin natin is bracket. Pero kung greater than or less than lang, gagamitin natin is parenthesis. Pero kapag mga infinity, automatic, ang ilalagay lagi natin sa side ng infinity is yung parenthesis. Still understood na yun na parts sila or hanggang saan matapos yung infinity. Okay? So since nandito tayo sa loob na to, ang kukunin na lang natin dito is yung negative 1 hanggang 1. Ibig sabihin yan, pasok yung negative 8, papunta kay positive 1 doon sa ating given quadratic inequality. Nasa-satisfy niya yung mga values sa pagitan ni negative 8 papunta kay 1, nasa-satisfy niya yung ating quadratic inequality. Okay, so ito yung ating interval notation. How about naman yung representation in terms of x? So again, ang sabi ko nga, ang una nyo isulat yung x. Okay, so start tayo dito sa my right side. So since 1 and then pababa, papunta kay negative 8. Therefore, ang ilalagay natin dito is less than and equal sa positive 1. So, ibig sabihin nun, pababa kay positive 1, kasama si 1 hanggang pababa kay positive 1. Then after nun, so pasok si negative 8 or include si negative 8. So, magkakaroon tayo dito ng greater than and equal sa negative 8. At dito naman nagtatapos ang ating educational video sa mga topic ng mathematics na maraming salamat mga kasitnayan. Naway, kayo ay nakakuha ng kaunting technique sa pagsasolve ng mga topics na na-discuss natin sa ating video na ito. Thank you and God bless. Paalam!